Ayan, suswing tayo. Bumaba na tayo mga tol. Kanina pataas, ngayon pabulo sa talan. Come on, let's go. Napakalakas ng hangin mga tol. Pajak dyan, pajak lang. Ay, hirap nun. Init na baga. Mainit na mga tol pero malamig yung hangin. Ganda. Yan. Ano yan eh? Ano? Sumo? Try ito dyan. Tears and Quail Eatery. We serve Lomi Batangas special. Low-blow kinalas at iba pa. Yan, try natin to. At inabot tayo ng gutom mga tol. Try natin. Alright. Yan, papa muna tayo mga tol at ginutom tayo. Try natin tong Tears and Quail na to. Lomi Batangas. Tara. Ano na si Chicharon? Ayan na kami lunch. Dilipad na yung chicharon. Mahangin. Lomi Batangas. Lomi Batangas ng Ocampo. Lomi Batangas. Batotoy Trip mga tol. Ako po si TOTOY Bato. Tara, sama ka sa trip ko.
Pababa na tayo. Kanina pataas, ngayon pababa. Oh. Babala. Lugar na delikado sa pagbaha. Ayan. Saan yan? Saan yan? Oh. Parang New Zealand oh. New Zealand. Oh. Ganda. Ayo. Ayan sa mga ita. Yan mga ita yan. Ganda oh. Oo, dali lang. Oh, ito lang kita duman. Ganda oh. Ganda baga oh. Ganda. Oh, madali lang. Kuha lang ako ng ano. Ganda oh, footage oh. Picture ako dalan. Wala ko pa na Sige na. Sige na. Baba na, picture kita. Ano, ganda oh. Yan, picture taker para may remember. Alright. Alright. Hangin. Ang hangin. Hindi ka na nakalakad. Nahirapan maglakad. Ang hangin. Alat po nagaputin mo na. Lakas ang hangin. Diyan ka na magayon na yan. Ayan. Ganda oh, para tayo na sa New Zealand. Ayun, yung clouds. Durus. Ang hangin. Yun. Sarap ng hangin oh. Lakas ang hangin. Yun, kita nyo. Lakas ang hangin oh. Ay, ganda dito mga tol. Ang hirap kontrolin ng motor. Lakas ang hangin. Ayan. May ganito palang lugar dito oh, sa Ocampo.
lugar dito sa Ocampo. Alright. Lakas ang hangin. Baka oh. Tapos din yung ating road trip dito sa Consocep, Ocampo, Camarines Sur. Alright. Uuwi na. Sana nag-review ko kayo sa aming episode ngayon. Ako po si TOTOY Bato. TOTOY yan, subscribe sa Batotoy Trip. At sa susunod na videos natin mga to. Alright. So, nandito na muna.